Port ngayon. Nagbike ako. Dito na ako nag-warm up para nakaalis na ako. Siyempre, mas maganda nakaalis na eh. Pababa naman lahat yan. Dito lang konting paangat yan. Dala ko yung hemsack ni mahal na bag. Siyempre si Ubuntu. Patry kong lumayo ng konti. Pupunta ako ng ng dulo nito. So nga ulit yun sa parang Great Wall of China ba yun? Ay, Great Wall of Baguio yung tinatawag nila. Tingnan ko kung pwedeng paliparin yung drone doon. Tapos try ko lang compile kung kaya. Sabi sa akin may nakarang daw dito, may nakabarigada. Bawal daw. Try na nga natin. Nababa na to, mamaya na mong cellphone, delikado. Dito lang. Pag ganun kalayo sa airport, baka hindi pa pwedeng palipad ang drone. Pero try ko diskarga yung drone. Try ko lang. Baka kaya. Pag hindi kaya, balik na lang ako. Libot ako sa iba. Ang laki ng mukha ko po. Kailan ako nagpapapayat, doon ako tumataba. Kaya magiging primary cam ko na itong kasi dual cam. Hindi kaya, palipad ako sa iba. Kung kaya pa ng oras to ha. Okay, baka magising na yung bata. Touch ko muna tong camera sa itong cellphone. Kasi kailangan ng cellphone. Wala akong ibang cam para hindi mabigat yung vlog. Saka biglaan decision lang to kaya hindi ako nag-iisip. Maganda setup ko na. Pero pag hindi pwede, paliparin ko sa iba o uwi na ako. Yung hemsack ni mahal ginamit ko, walang paalam. Hindi ako magagalit yan. Hindi nga nagagamit yung gamit niya. Gamitin ko muna itong camera. Wait lang.
ko ng konti, pero na-detect niya na malapit ako sa airport. Kaya, force landing. Auto force landing. Tapos, nakakuha ko ng konti eh. Sinagad-sagad ko na, tapos pinalipad ko ng mataas. Kinuha ko yung 120 meters na something na limit pa yun. Yun ba yun? Hindi ko alam eh. Tapos binaba ko na siya ng safe. Kinabahan din ako kasi auto landing kahit saan siya la-landing. Kaya, sagad ko na. Niligpit ko na din. Dun pa sana eh. Kaso lang di na. Dito na lang muna. Mahirap na. Kaya dito lang sa vicinity na ito. Pinataas ko lang siya dyan sa langit. Kasi, kung saan siya lumanding. Hindi ko na ma-retrieve. Kaya mahirap eh. Oops. May ako natanggalin yung battery. Try ko magpalipad sa ibang area. Kung pwede kasi nag-alarm na naman. Bawal magpalipad. Wala akong data. Kaya unlock na naman yung data. Doon nata pag nagpapalipad sa sa malapit sa airport. I-unlock mo na naman. Kung alam ko na bang view gamit cellphone. Ito naman yung bike ko eh. Doon may view ata doon eh. Check lang natin. Tapos aakyat ulit. Mga GoPro Hero commercial po Lulundagin nilang ganyan, tapos ganun Cam 6. Sana dito pag naka-trail lang. Ay, doon no. Di ko pa na-try dyan eh. Wala rin yung... Bibigay yung gulong po dyan. Ganda yung trail. Saan mo pre, balak mo ka na, mag-bike sa linggo. Mag-bike tayo, bukas. Linggo bukas, linggo nga. Sunday o hindi pa nakarating. Kwentuhan lang ako ng konti sa mga nandito na nagbabike kanina dun sa area na yun. Ang dami palang saradong kalsada. Ay, binabahan ko pa yung gear. Balik eh. Pataas. Para basic lang, petics lang. Bukas para dun sa mga tatrabaho yung daanan niya. Ako, uwi na. Dahil pa yun nandun eh, sa kanya. Tamang kwentuhan lang, iba't iba. May isa Ilocano. Pero yung isa, dalawa Bisaya. Ay, isang bahay na to, walang postehan Ganang view. Paakit na to eh, papunta na sa Ungasan talaga. Grabe, nakakaingit yung Yes Theory na channel sa kayong dahak. Ang free nila. Yun, yung ng Yes Theory yung oh shit, wait lang. Yung Seek Discomfort ata, something ganun. Nakakaingit lang yung ganun. Isang kamay pataas yabang. Balance lang. Ikot na lang ako ng airport. Tapos Kias, uwi. Try ko connect yung Naka-unlock na naman yung drone. Di na mapapalipad. Dapat i-unlock na naman. Ganun pala yun. May kumausap sa akin. May drone shot doon sa lubog. Papunta akong access road. Kinausap ako ni Dabi kasi nakita niya ako nagpalipad ng drone sa no. Safety first. Dapat binaba ko yung camera.
Nakita niya ako nagpalipad ng drone sa dun nga sa bundok na yon. So sila pala yung nagpapahinto dun. Kaya sumimplang pa ako kasi tinawag niya ako. Sir, kayo yung nagpalipad ng drone, di ba? Kaala ko may offense na ano. Kasi nakita ko siya umalis nung pagtaas ko magpalipad ng drone. Tapos hindi pa ako nakakaalis, bumalik na, sinita niya ako. Sabi niya, sir, ikaw yung nagpapalipad ng drone, di ba? Kaala ko may kasalanan ako. Sir, kusap tayo. Hindi, bumaba ako ng bike. Sumemp lang ako kasi bilang preno eh. Tapos sabi niya sa akin, ako daw mag-shoot ng drone shot sa bundok na yon. Tapos gawing project. Bali gagawin niya isa ako sa mga parang ano ba yon, promoter. Kasi may mga malaki siyang project na hindi ko sure kung ilan yung parang turnaround time para magawa niya yung project. Private property pala nila yung bundok na yon. Rich kid eh. Ewan ko, mapapad to ni Dabi soon. Kasi May pa naman to mapopost eh. Pero sabi niya, in-invite niya ako na ako yung mag-drone shot dun sa area na yon. Tapos ano ba, galing, taga Manila rin siya. Taga Manila. Dati siyang nagtatrabaho sa Resort World. Tapos sabi ko taga Paranaque ako. Click naman kami, okay naman. Oh, wala akong shades kasi wala akong goggles eh. Mahal, shoutouts, goggles, please. Mapahig ka naman, pero ako lang talaga may ayaw bumili. Ewan ko, kaya parang ano ba, napurinada yung ano ko eh, pagbabike ko kanina, pagpapawis, pahinga. Medyo matagal yung usap namin kasi nga ako, naano niya ako kumuha ng mga contacts. Looking ako sa fresh grad architect, saka sa ano pa ba, architect group, bikers group. Dalawang group lang naman kasali ako, pero okay din, hindi naman ako leader nun. Pwede ko namang kausapin, hingi ng konting payo. Ano ba, yun lang. Nagbiyahe ni drone na naman tayo kanina. 120 seconds lang lumipad yung drone. Nalock na naman ako ng PEZA, ay ng ano, airport. Kailangan ng certificate para magpalipad. Ay, kaya hindi ko siya magagamit sa pupuntahan ko ngayon. Kailangan i-unlock. Wala akong data, so hindi ko ma-unlock. Unlock kay kong sakyan sa likod, sakyan sa harapan. Slowly lang tayo, paubaya. Ganoon na naman magbike eh. Paubaya, kanto-kanto. Galing din, communication. Siguro okay din yun nangyari. Uy, car wash na may parang coffee shop. Nice. May mga bike shop na rin na malapit doon. Sigurado putok yung bike shop doon pagka nagkataon na na-open yun sa public. Mga project nila pang recreational for millennials. The Hex. Ganda nun pagka nagkatotoo. Pero tuloy-tuloy lang. Ano bang ano ko, wala naman, ikutin ko na lang to, tapos uwi na ako. Tapos semp lang ako. Sakit ng ano ko, daga. Semp lang eh. Iningatan ko, bumagsak yung drone eh, tayo na. Yung approach, kuya, palipad na ako, di ba? Kala ko may sorry naman siya, okay naman. Bago kong tropa ngayon, si Davi, developer. Okay din. Paspas oh. Lahat ng bikers tropa yan. Idol ko si ano eh, Kasi Neistat eh. Pag mo biyahe, isang kamay camera. Hindi ko pa kaya yung ano, yung ginagawa niya, yung mukha niya talaga na hindi nahihiya sa camera.
Bagay, ngayon medyo nasasanay na ako sa camera. 2 taon na halos nagbablog ito. Medyo malayo-layo rin itong binabay ko. Ganda rin sana mag drone shot sa mga, kaso lang ito yung airport, dito ka mag drone shot, kuha pa certificate dun sa ano, tower. Confirm ka pa kasi nadedetect nila. Galing eh, no? May group dun, no? Wala naman akong ikukwento. Kailangan ko nang makauwi. Siguro ano, kasi pataas yan lahat doon mamaya. Hindi ko gustong mag isang kamay kasi tabi ng kalsada, makitid yung daan, parang ganito lang, tapos mabilis magpaandar mga sasakyan. Kaya mukhang kailangan ko lang putulin ang aking pagkukwento banda dito. Siguro ano na lang, tagal pa nang lalabas sa vlog to, May pa naman. Malamang katabi ko na lang, nagnunukan pa si Uya, oh. Hindi ah. Yung mahirap sa mga motor. Mamaya na lang ulit. Mas may plan ako sa gilid eh.